Anonymous rider here. Well, may ride kami ngayon. Pupunta kami sa Manaoag. Subukan natin yung bago kong karga yung C2S ko. Yan. So, it's around 12:40. So, 12:40 na ng umaga. Yan yung mga kasama ko. So, hihintayan muna kami. So, balikan ko na lang kayo mamaya. So, yan pala yung mga kasama ko ngayon. Guest rider nila ako. Ayan o, CCRC. So, may ride kami ngayon sa Manaoag. Yan o. Ni Ninja. Edit natin yan, popost natin yan. Aga pa kasi kaya tamlay tayo ngayon. So, mamaya, hataw tayo mamaya. Prepared pa lang. So, nga pala, share ko muna sa inyo yung ano ko. Aking Z2S version 2. So, actually, pinalitan ko na siya ng internal parts. Una, naka Phyto ignition coil 7400. Naka Navy racing carb 30mm. Then naka ano na rin siya, naka 1642 chain sprocket. And then yung spark plug niya is NGK iridium. Yun o, subukan natin mamaya kung ano yung performance. Then naka ano na pala siya, naka Apido Racing. Yun. So, sa mga nagtatanong dyan, yung mga naka C2S, kung ano yung performance ng Apido, titingnan natin sa long ride. So nga pala, yung trip ko, kung napapansin nyo guys, nireset ko siya sa 0 para malaman natin kung okay ba siya sa long ride. Dadaan. So, yun. Una, yung Navy 30mm carb, Phyto ignition coil 7400. Then yung Apido Racing RCDI. Then naka NGK iridium spark plug tayo. And then 1642 sprocket front and rear. So meron na rin tayong upgrade dun sa wiring nya. Nag-upgrade na rin tayo ng twin core sa split fire. Yan, titingnan natin yung performance niya sa long ride. Pupunta tayo ngayon sa Manaoag. And guys, prepare tayo sa take off. So, abang-abang na lang mamaya. Balikan ko kayo guys. Ayos. A few moments later. Yun o. So guys, take off na kami. Alright. Ito na. Let's go! Dito tayo dumaan ngayon. 7 Avenue Caloocan. Balikan ko na lang kayo mamaya ha. Kapag ito na kami. Papasap lang ako. Okay. Dito na tayo sa Selecta. Tara. A few inches later.
Inches later. In, oh, sige, pwede. Ayan, nakakarating lang namin sa Malolos. Oh. Okay, first checkpoint, Malolos. 6.5 hours later. Okay, so, dito tayo ngayon sa Herona Tarlac. Yun, pagas tayo dito. Kakarating lang namin, wala kami mahanap na kainan. So, yun muna kami pahinga. Herona Tarlac na, Herona. Later. Say hi to vlog! Tingnan mo yung gasolina dito, Manila. Ayan o, nakikita nyo, magkano? Focus, ayun. Putik na yan, mura ng gas dito men. Ayan o, Herona Tarlac o. 39.90 yung premium. Nice. Several bad puns later. AM. Ay, nakahanap din. So, dito parang kami sa Herona. Available po yung ano yun, yung bulalo nyo. 350 makakatikim lahat yun? Makakatikim pero baka... Puro sabaw lang? Puro Anong bulalo niya? Vlog? Welcome to my vlog! Yun o. Basta sabaw. Sabaw? Gusto magsabaw? Lalagyan namin ng gulay. Unlimited naman yung sabaw, di ba? Doon pa lang. Mga ilang oras? Hindi naman ilang oras. Minuto lang naman yun, mga 5 Ano minutes. na, pakukulan lang dito. Ang mga ulam nila. Kasi hindi naman kasi, para bago lang. 5 minutes lang. Nakdakan. Kape muna tayo. Para habang Adobo. sabaw, kape muna kami. Atay. Ano to? Itchong paksiw. Sinigang. Ito. Kaldereta. Ito. Ano to? Bopit? Sebo na. Paitan. Isang oras na lang yung biyahe natin. Nasa Manaoag na tayo. Isang oras pa. Wala pa nga tayo. Wala pa nga tayo sa paniki eh. Wala pang paniki eh. Malayo pa. Isang oras. Tarata naman ah. Nakangiti ako eh. Helmet.
お前はもう死んでいる。何？ 2,000 years later. Dito na tayo? Dito na tayo?
Ayan o. Ayan, pyramid. Pyramid of Asia. O, puntahan natin yung yung loob ng pyramid. So, ano kaya ito ng loob nun? Yun yung bata ako, lagi kami pupunta rito kasi sabi nila, healing pyramid daw to. So, yun o. Natin yung loob niya. So, ito, makikita niyo yung loob. May bukal dun sa loob. Parang tubig, parang tubig, parang tubig. Wait a minute. So, pag naligo ka raw doon, papagalingin niya yung sakit mo. Ewan ko lang kung, di ko alam kung satanista to. Kasi pyramid eh. So, yun, ayos. Ayos. A few inches later.
Yun, oh. Update lang po, oh. Yun, oh. Update. So, nandito na po kami sa, sa may Tayog. Nangyari? Flat? Dito sa likuran. Alalay lang, alalay. Hindi naman ganun ka-flat, oh. Wala naman, oh. Hindi naman ka-flat. Flat? Konti lang. Malambot lang yung gulong, pero hindi flat. Wait a minute. Oh, ayun yung niya, yung thread niya, oh, kaya pa, oh. Hindi naman tumagabot sa guhit yung thread, eh. Yung chicken strip niya, ayun, oh, kaya naman, eh. Okay lang po. Ako lang isa ako lang. Huwag lang magkaangkas, solo lang. Okay. Eventually,
the dream. Few moments later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Ano pa? Hangin ba sila dito ba? Ha? Pahangin. Dito na lang. Wala ka. Wala ka tapat eh. Full tank niya na pat? Full tank niya, walang gasolinahan dun sa ano eh. Meron naman kaso ano malayo-layo. Full tank niya para sabay-sabay tayo magpagas kung dun sa pagdating na Nueva Ecija. So yun guys, so pauwi na tayo. Yan, papagas sila, pauwi na. Ano sasabi mo, Pap? Good. Ayos ba? Ano, Pap, kumusta? Kumusta dalaw rito sa Pangasinan? Good experience. Ayos. Sila, mga ano, mga lasing. Ay, pasok pa bukas. Ano, Pap, masasabi mo, Pap? Okay lang. Eh, napauwi na kami, oh. So, back to reality. Tara. 2 hours later.
2,000 years later. Hassle. So, yun o. Dito kami sa ano to, Talavera, Baitiha. So, update ko muna kayo. Pucha, ang dilim ngayon dito, putek. Yung ano ko, yung kasama namin, nabutasan ng gulong. Hindi tumalab yung sealant. Pucha, yung ano na namin, paglagay ng hangin, biglang pumutok yung gulong niya. Kasi nabala. So ngayon naghahagilap kami ng vulcanizing shop, wala kami nakita. Yun na talaga, shit. Hassle men. So balikan ko na lang kayo guys kung medyo malapit-lapit na kami sa katotohanan. Yeah. A few inches later. Yun o, stop over. Nagka-aberya tayo. Eh, ganyan talaga eh. Siyempre kailangan kapag may ride, may alay na isa. Hindi mawawala yung may alay eh, kapag may ride eh. Okay lang yan, masaya naman eh, di ba? Masaya naman, okay lang. Masaya. Basta sama-sama. Yun. Siyempre samantalay natin to para ano yun yung review. Kamusta yung apido natin? So, pagkinig na natin dito sa odo natin. Ayan, yung tinakbo natin is 338.9 km. So far so good naman yung apido natin. Yun o. Yung carburetor natin okay naman. Yung apido racing RCDI okay rin. Yung ignition coil, yung Pito, ganda pa rin yung performance niya. Tsaka yung chain sprocket natin na yun, okay pa rin siya. Medyo hindi lang natin nalagyan ng lubricant. Yun o. So kailangan lang natin alalayan bawat isa't isa. Kaya pogi gaming muna tayo ngayon, hindi muna tayo walwal. Alright. Ayan o. Sabi mo Paps. Shoutout sa taga Selecta. Yun o. Paps, ayan o. Burger. Sabay bunot ano? Sabay bunot. Yan, ayos. Ayos. Ano mo? Channel. I-share ko sa sa group. Classic. Pa-subscribe na lang. Salamat po sa sponsor, Macdo. Oh, Pakdo baka naman. Sa CCRC lang oh. Ayan. The best. Nice. A few moments later. A few moments later. Wala naman sila radyo sa akin eh.
Wait a minute. Manila na, Manila na. Makakatulog na. Ayan, malalaman mo sa monumento ka na pag nakakita ka na ng mga ganyan. Ayan, meron pa yata rito eh. Babaeng buto. Bukod sapat na mahal. Nice. Nakikita ko na yung monumento. Sabi mo ni Pate. Welcome back, Metro Manila.